Isang tricycle driver ang nagbigay karangalan sa mga kasama niyang namamasada dito sa lungsod ng Lawag kanina lamang dahil isinauli niya mga kaibigan ang isang wallet na may laman na 120,000 peso cash na naiwan ng kanyang pasahero kanina lamang dito sa lungsod ng Lawag. Ayon kay Mr. Paul Aisel Irinco Luduvais, isang tricycle driver na namamasada sa Lawag City at nakatira ito sa Barangay Tambidaw sa bayan ng Bacara, Ilocos Norte, ay kahit taghirap ngayon dahil sa nararanasan pa rin natin ang pandemic dulot ng COVID-19 virus ay hindi niya naisip na angkinin ang laman ng wallet na naiwan ni Frodeline Lucia Cayetano Guerrero na tiga Barangay 12 San Isidro, Lawag City sa kanyang minamanehong tricycle. Ayon pa kay Paul Aisel, agad niya itong sinurrender sa tanggapan ng pulisya ang naiwang wallet ng kanyang pasahero. Actually po yun yung pasaheros ko po, pinakap ko po isa sa harapan ng Divine Word College. Pagkatapos binaba ko po siya sa harap ng Bell Tower dito. Bell Tower. Pagkatapos nung naibaba ko po siya, may na-pick up po ako na pasaheros dito sa CF Grocery na bumaba sa San Nicolas Terminal. Tapos yung pasaheros ko po, napansin niya na may naiwan na bag. Tinanong niya sa akin kung sa akin yon. Ay kako, hindi po sa akin yan. Pagkatapos po yun, tinignan ko yung bag. Mga may dokumento siya na mga taga yung BIR document ata yun. Ewan ko, basta ganon. Tapos may nakita akong wallet, yung binuksan ko, nakita ko yung ID niya. May kasamang cash na nakabundle siya na 100, yung isang bundle 100,000 pesos. Bali may kasamang iba na kay wala ng mga pera. Ang total na kanyang pera niya ay 120,000. So after na nalaman mo na ganun kalaki na yung cash, ano po yung ginawa mo kanina? Ang unang hakbang ko, pumunta ako sa police station, ni-report ko, sinurrender ko yung naiwan nila sa tricycle ko. Yun naman, inaksyon na naman nila agad. Tapos tinawagan nila yung may-ari. Kilim ka agad nung araw na yun. Kasi doon ako umuwi yung may nabili akong lote doon. Kaya namamasada ako dito sa Lawag. Sa Bakaran ako ngayon. Kasi yung lote na nabili ko, pinatayan ko ng barong-barong para hindi na ako mangupag. Kasi nangungupahan ako dito sa Lawag noon eh. Okay. Kuya, sa ganitong pagkakataon, dahil sa hirap ng buhay, alam naman natin na pandemic ngayon. Tayo. Oo. Wala, hindi ko na inisip yun. Naghihirap po ng mga tao. So, wala ka bang naisip kanina na parang iba yung gagawin mo after na nakita mo na cash yung laman? Ang naisip ko lang naman kawawa naman yun nakaiwan sa tricycle yung pera. Kasi siyempre lahat tayo ngayon nangangailangan. Kaya naisip ko, una, talagang decidido kong na isuli sa kanya kung sino man siyang kaninong may-ari yung pera na yun. Okay. Any message po sa lahat ng mga kasama mong tricycle drivers dito sa Lawag City dahil yung ginawa mo ay napakalaking bagay na very proud yung mga kasama mong tricycle drivers. So, any message po sa mga kagaya mong tricycle drivers? Sana po pareho lahat kami ng pag-iisip. Sana kung mayroon man silang maiwan na ganun na halaga, sana isuli nila sa kung kaninong may-ari. Yun lang po. Binigyan naman po ako ng kaunti, kahit papano, parang tinanong niya kung magkano ang boundary ko sa tricycle ko. Sinabi ko naman, 200 daily ang boundary ko sa tricycle ko. Binigyan naman po ako ng pabuyak. At saka, salamat din po sa kanya.
blessing sa akin yung binigay niya. Parang natulungan niya ako sa araw na yun kasi talagang gipit rin ako eh. Okay po. Nagbigay pugay naman ang PNP Lawag sa nagawang kabutihan ni Paul Aisel at ayon pa sa pulisya dito sa lalawigan ng Ilocos Norte ay maraming katulad ni Paul Aisel na kapag may mga taong nakakapulot ng mga mahahalagang dokumento ay isinasauli nila sa may-ari. Exactly, sa part ng PNP, sinusurprise natin sila. Ito yung tinatawag natin na good deeds na nagawa niya. So, binibigyan natin ito minsan ng surprise na commendation of recognition. Okay po. Sir, any appeal sa mga ganitong pag-uugali ng mga tricycle drivers or yung sino mang mga kababayan natin dito sa Lawag City po or dito sa Ilocos Norte? Actually, hindi lang dito sa Lawag City, lalo na rin sa pinanggalingan ko sa Bacara, na karamihan yung mga pera at mga cellphone na napupulot nila binabalik at sinusurrender sa kapulisan.